Hi guys! Ayan, katatapos ko lang mag medical check-up. Ayan. Ang daming tao pero smooth ang nila, very organized kasi kaya tapos na siya agad. Ayan, oh grabe, ang init guys. So, yun ako, super init. Teka muna. Super init. Ano ba yan? Ay, shush. Ayan. Katatapos ko lang ng medical check-up. And, wait. Aming nagtatrabahuan. And then, diyan po kami dito. Saan ba yan? Sa second floor yung medical center, ano ba yan? Yun na nga yun. Yan yung check up namin. Every year yun, sine-check up ka. Tapos, nag-mammography din ako, yung para sa breast cancer. Yun. Every 2 years naman yung check up na yun. Yun, iniipit yung yung alam mo, sakit-sakit. Yun yung kanina. Yun yung mga kaganapan ko today. Then after this one, pupunta naman ulit kami sa aking biyanan. Yan. May 3 o'clock appointment kami doon. So, gora na naman kami doon guys. Yan. Sige, samahan niyo ako mamaya later. See you again. Yan, uwi muna ako. Sunduin ko si Habibi. Bye. Duling talaga ako. No? Saan ako nakatingin? Sige na nga. Sa kabila naman is Starbucks. Tapos may gasoline stand. May coffee shop sa kabila. Motor. Diretso pa yun doon. Papunta kayo. So na nakakabila na. Parties. May pumasok na mga bago. Ito yung old house nila. Habibi. Ito yung bahay ni Lolo. Yes, kami kumain. Kakain kami dito. Kakain kami dito sa Broncobilly. Yan po yung kanyang paligid. Dito kami sa restaurant. Steak restaurant. Here's my first meal for today. Kasi kaninang umaga nag-visit lang ako pagtapos ng aking medical. Diretso na kami dito. Kaya appointment.
may mainit-init na soup. May salad. Wow! This is my order. Sana kaulit na yung order niya.そう、やめや。だから、この手パに、そのうちに焼けれる。This is baby cabbage or Brussels sprout. Maliit na cabbage po. So guys, prophet. Gusto ko itong prophet na to. And this is pineapple jelly. Sarap din siya for dessert. Ito yung gusto ko. Prophet. Sarap na tunog. Ayan guys, pauwi na kami. Ayan. Ako ang driver ulit kasi nakainom na naman si Habibi. Bye for now!